Isang magandang buhay para sa ating lahat. So, meron ako isang topic na i-discuss na ni-request ng aking beloved cousin na hirap daw siya sa adding and subtracting fractions. Actually, nahihirapan siya fraction. And sabi ko, madali lang ang fractions as long as kailangan alam mo ang multiplication table. Kasi pag hindi mo alam ang multiplication table, mahihirapan ka kumuha ng common factor regarding para sa mga, lalo pag i-reduce mo yung lowest term, tsaka yung mga, di ba? So, dapat alam mo yun. Yun ang number one uh, thing na kailangan mong gawin is look for the common dun sa dalawa na yun para maging ayos yung gagawin mo. And then, pero bago ko muna mag-continue ng discussion, please subscribe into my YouTube channel. Okay, Shane, ito na yung request mo. Okay, so we have 1 half plus 3 over 7 or 3/7. So we need a common denominator to add these fractions. Di ba, remember? So, lokat mo ito yung 2 tsaka yung 7. So, pagka i-add mo siya or kukuha mo ka common denominator, kailangan maghanap ka dito ng mga divisible by 2 or tsaka 7. So, i-count mo by 2s. Okay. So, we have 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, and so on and so forth. So, 7 naman, count by 7. So, we have 7, 14, 21, 28, 35, and so on. So, nakita mo yung common sa kanilang dalawa, which is 14. So, yun yung gagamitin mo. Okay, so, try natin gamitin ng 14. Okay. So, nakita mo yan, ha? The first number in common that appears on both lists becomes the common denominator. Oo. Kasi nga, ito yung unang nakita mong parehas. Okay. So, nakita mo yan. So, 14, di-divide mo sa 2, 7. Times na times sa 1, kaya ito ay 7. Di ba? O, yung 14, di-divide mo sa 7, 2, di ba? Oh, so 2 times 3 is 6. So ngayon, aadin natin siya. 7 plus 6 is 13 over 14. Oh, yun yung final answer mo. 'Di ba? Medyo naghirapan ba? Kasi pag chinek mo, 'di ba? Oh, 1 times 7 is 7, 2 times 2 is 7. So, kasi iisipin mo saan manggaling itong mga to? Kasi 14 divides 2 is 7. 14 divide 2 o 14 divide 7 is 2, 'di ba? Pero may isa akong procedure na medyo mas madali na hindi ka mahihirapan, na hindi mo na kailangan mag-count by 2s o by 7. Ito 'yon. Okay. So ito pa rin 'yan, ha. Same problem nung ating gagawin. So we have, kopyahin mo yung dalawang denominator. Ayan. Pwede naman 'yan eh. Okay, tapos tingnan mo anong 'di ba common sa kanila 2. Kuhanin mo yung natira. Okay. So, pero ilagay mo muna yung 1 na 'to dito, 'di ba? Ayan. So, dapat yung 1 na yun mailagay mo muna doon. Ayan. Yung 1 na 'to mailagay mo dito, 'yan. Yung 1 na 'yan ilagay mo diyan. Kasi remember, 'di ba, pag chinek mo diyan dalawa na 'yan, maka-cancel mo yung 2, 'di ba? Natira 7. So, ilalagay mo dito 7. So, huwag ko nang lagyan at kasi may lilito naman diyan. Okay, so 7 'yan. O, check natin. O, murahin lang natin at para din makakalito. Ayan, ayaw na. Okay, nakita mo 7 naman yun eh. Ayaw mabura niya. Ayan. Okay, so, yan, nabura na. So, 7. And then, basta ilalagay mo din yan, di ba? Nakita mo yung 1, ilalagay mo dyan. Tapos ito, ilagay mo dito. Kasi remember, addition yung ginagawa mo eh. Ano? Tapos, yung 3, ilalagay mo dito. Ayan. O ngayon, pag chinek mo dito, di ba common sa kanila 7. So, tanggalin mo na yon, ang natira 2. O, di ba? O, tas after nun, ayan. 1 times 7 is 7. Di ba? 1 times 7 is 7. Pero ito kasi 2 times 7 is yun yung kanilang denominator. So, 1 times 7 is 7 and then plus 3 times 2 is 6. So, pag ipinag-add mo yung dalawa na yan, that is 13 over 14. Di ba? O, madali lang, di ba?
tingnan mo kung saan ka mas madadalian. O, tingnan tayo uli ng another problem. So, ito uli. So, 7 and 5. So, pag chinek mo yan, makikita mo sa 35 sila magkamuka. Yun yung common nila, di ba? Ng kanilang fraction, 35. Okay. So, check natin. So, di ba, 35 divide 7 is 5 times 3 is 15. Di ba? Yan yun. Yan yun, di ba? Tapos, 35 divide 5 is 7 times 1 is 7. Di ba? And then, after nun, 15 plus 7 is 22 over 35. So, this will be your answer. Check ulit natin yung isang solution. Kung saan ka madadalian, ha? So, di ba, remember, sabi ko, kunin mo yung dalawa, yung 7 and 5, itong denominator na to. Yan, kunin mo yan, yung dalawa na yan. Silagay mo dito sa baba. Di ba, yan? Di ba? Okay. Tapos, ngayon, ito muna ang gawin natin. So, sa una, ilagay mo muna itong 3 dito. Ayan, sa taas. And then, ngayon, dito sa 7 and 5, di ba common sa kanila 7? Tanggalin mo na yung 7. Ano natira? 5, di ba? So, lagay mo yung 5. Ngayon, itong plus, ilalagay mo yan kasi addition ka, di ba? O, ngayon, next. Ito, di ba, natira 1. O, ilagay mo ulit dito yung 1, di ba? O, yan. 1. Tapos ito, 7 and 5, common ng 5 sa kanila, tapos 7 pa rin. O, di ba? So, ang gawin natin, ano to? 7 times 5 is 35. Yun yung kanilang factor, di ba? Ngayon, 3 times 5 is 15. Tapos, lagay uli natin yung plus yan para di mo makalimutan. 1 times 7 is 7. So, 15 plus 7 is, kasi yung common denominator is 35. So, 15 plus 7 is 22. So, this will be your final answer. Kasi hindi na siya nare-reduce, ha. Kung kaya mo i-reduce yan sa lowest term, i-reduce mo. Di ba? Pero actually, pagka mga elementary naman, hinahayaan niya muna kasi hindi pa tinuturo kung paano mag-reduce sa lowest term. Pero kung kaya mo i-lowest term, mas maganda. Okay, next problem. So here, we have 4 seventh and then plus 3 over 8. So nakita mo doon, 56 ang kanilang common. So yun yung ating denominator. Ayan, 56 divided 7 is 8 times 4 is 32. Ayan, 56 divided 7 is 8. Di ba? And then times 3 is 21. 56 divide 8 is 7. O, di ba? Times 3 is 21. Manamali ako ng sabi. Oo, kasi 56 divide 8 is 7. Times 3 is 21. Okay, tapos pag-a-addin mo itong dalawa na to. Yan, di ba? 53 over 56. Actually, hindi mo siya malo-lowest term eh. Kasi kung by 3 yan, kasi nakita mo by 3, kasi 56 divide 3 is hindi kaya. Magiging con. So, yan ang yung pinaka-final answer mo. Yan na yan. Okay. Gawin ulit natin yung tinuro kong procedure. Mas madali. Ayan. Di ba? Ito yung uli yan. Lagyan na ulit natin dito. Tsaka yan. And then, yung 4, ilalagay natin dito sa taas. And then, itong plus, mamaya pa, ilababa natin. Pero, dito common sa kanila is 7. So, natira is 8. Tatanggalin natin kasi common sa kanila. Tapos, yung plus, lagay mo dyan. Yung 3, ilalagay mo ulit dito sa taas. Ayan. Tapos, sino ko common sa kanila is 8. Natira is 7. Ayan. So, imumultiply na natin siya. So, 7 times 8 is 56. 8 times 4 is 32. Yung plus, do not forget. Tapos, 7 times 3 is 21. Okay. So, 56 yun, yung ating denominator. 32 plus 21 is 53. Okay. So, this will be your final answer. Okay. Paano naman daw ang subtraction? Madali. Ganun din actually procedure. Ima-minus mo lang siya. Diba? Okay. So, nakita natin 55 divide 11 is 5 times 3 is 15. Ayan. 55 divide 5 is 11 times 1 is 11. Diba? So, 15 plus 11 or minus 11 pala I mean. So, we have 4. So, 4 over 55. So, yan yung final answer mo. Hindi na siya divisible by anything pa. Okay. So, try natin. So, 3. Ayan. Yung kanginang tinuro ko. Ilagay yung 11 dito sa ilalim. Tsaka yung 5. Ayan. Tapos yung 3 ibaba dito sa numerator.
Tapos, so 11 and 5, sino common sa kanila is 11. Tanggalin natin ang common sa kanila. Natira 5, so ilagay natin doon. Yung minus, ibaba natin dito. Tapos, yung 1, ibaba uli natin dyan. Diba? Ngayon, ano common sa kanilang dalawa? 5 uli. Diba? Cancelin natin. 5 na yan. So, natira ay 11. So, yung 11. So, 11 times 5 is 55. 3 times 5 is 15 minus 11. So, 15 minus 11 is 4 over 55. So, this will be your final answer. Diba? Dali lang. Okay. Kailangan makagawa tayo ng magre-reduce. Ito, try natin to. So, 1 half over 3/10. Ayan. So, 10 ang kanyang common factor. So, nakita natin, divide 2, and 5, 5. So, 5 minus 3 is 2. Ayan. Actually, pwede mo i-reduce to. 1/5 yan dapat. Ayan. Kasi, pwede siya i-reduce by 2. Divisible by 2 kasi siya, di ba? So, check natin. Ito, yung ginawa natin kanina. Ayan. So, ito. Kaya lang kasi dito, ang ginawa ko naman kasi dito, ayan, 2 and 10. Ayan. Kinuha ko lang. Tapos, di ba, remember, baba ulit natin 1. Tapos, cancel natin ng 2 kasi yun ang common. So, natira 10. So, minus, ito. Yung 3, baba ulit natin. Tapos yung 2 tsaka 10. So, ayan, cancel natin. So, natira 2. So, alam natin 2 times 10 is 20. And the next, 1 times 10 is 10. 3 times 2 is 6. Pero yung minus, do not forget, ibaba dito. Minus and 6. Ayan. 10 minus 6 is 4. Diba? Ayan, 4. So, 4 over 20. Kaya nasabi ko sa inyo, pwede natin siya i-reduce. So, i-reduce natin sa lowest term, divisible by 4. So, we have 1/5. O, di ba? So, I hope na naintindihan nyo yung ginawa natin. Tapos, ma-check nyo at naintindihan ni Shane, yung aking pinsan, tsaka ni G. Gina, intindihin mo. Okay, so I hope na naintindihan niyo ating ginawa. So try niyo solving 'to. Tapos check natin. I-PM niyo sa akin kung ano nagkuha niyong sagot diyan. Okay, so I hope na naintindihan niyo yung diniscuss ko. Maraming salamat. Ciao!